ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay. Probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SPM Malilinis iago na Lunes, Pangasinan, Dagupan. Wadyalaso, Saray, Balitan Matua. SBM, say kabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. SBM, Saray Balitan Matua, ya ipasabi na sa ilawas yung karo kapaborito yung JCB, Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side, kantabay tayo si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. Kaiba so sa may balon assistant to, si Engineer Jail Franz Kayabyab. Hello Jail. Agaw natin na Lunes mga kapaborito, petsa 22 la. At bulan na Hunyo at 2026. Nitan lalamat so bagyo at atin tanagagik ne. Walay papasabin bagyo. Sa ngarantuyan bagyo, sa inibagak sa may palabas doming. Andi manaya Francisco. Francisco so ngaranto at atin tanagagik. Yaunungad pag-asa at bahagyang lumakas ang tropical storm Mikala. Sikatutan may international name to. Habang nasa labas ang Philippine Area of Responsibility. Alas 11 ng umaga nitong Sabado, ang sentro ng tropical storm ay nasa layong 1,590 kilometers sa silangan ng southeastern Luzon. Taglay ang lakas ng hangin na aabot sa 85 kilometers kada oras at pagbugso ng 105 kilometers kada oras. Pero sayalanti at dimobla at Philippine Area of Responsibility kaya singaran tunatan Francisco.
Mantatimat lahat ating tanagagik yan unyaran panaon, siyempre un soran, nagauntan. Yan o timar soran, wala ray lugar, ya siguradon na dulap lalamat. Agauntan. Singadya siyudad na nagupan, sa ikuang kulanti, ayagi, paano tulalamat kasi sa siyudad na nagupan at unyaran panaon. Singanatan, ang putap-putang niya ay panaon, lapot saya il ninyo mga kapaborito agantan, pero wala rin lugar, dyan siyudad na nagupan, ya underwater kada no high tide. Nagkalalo laditan at arapan na sa West Central Elementary School, Calamor, iray ugugaw ya umbubultang paluob at skwilaan. At sa ikuang kulanti, no kumon at tinumbok iman so plano para sa siyudad na nagupan, ya may flood control mitigation. Angang ko ang gano aglagalawan o itagay irate daladalan, agtayo na dulak. Very good example, St. John Cathedral. Sa St. John Cathedral no unyaran panoon, mamoran plus high tide, agla na dudulap natan. Agla na dudulap natan, aliwan sila ng saman. Yan o high tide, adulap sa West Central Elementary School, arapan, nasa may dalan na West Central Elementary School, nadulap mo la sa St. John Cathedral. Pero nananyo natin, amaga-maga, ang gano dyan kaliber-liber tula, ang basa-basa dalan sa St. John Cathedral, dahil sa may parking area, amaga-maga. Why? Apay akin, bakit? Bali-bali may ginawa dan flood mitigation project daditan. Ang gano agdal itagay itan sa parking area. Ang gapoy na kaukulan itagay tabunan. Nang ninyo so epekto nasa may marakop ya engineering no inaral ya talaga ataten tanagagik. Naiwasan tipa sudalak. Ang gano abu ba? Ay no wala rin lugar lantid arum ya parte na mundo ya bansa. Underwater. Below sea level at ating tanagagik. Pero gira na dudulap. Why? Wala kasi flood mitigation program da. Untan mat dun saman, ng panaon ng former Mayor Brian Lim, no nanunot ang ating tanagagik, wala man so implano da. It's a 10-year actually program. Flood mitigation para siyudad na dagupan. So, is it possible na ang gano below sea level at tagtayo na dulap? Possible. Possible. Good example, St. John Cathedral at atang tanagagik. Natan wala man so pasikmatan ko at atang tanagagik ya plano. Ipanang nang kunatan, ipabantay kud sa kayo, tan iparengal kud sa kayo. No ang tutan ta so sam na plano, ya bali-bali kumon, ya no si katutan so atumbok tan natutumbok at atang tanagagik. At makaiwas tayo at delap. Ya at atang tanagagik, bantayan tiya. So samay in plano ya flood mitigation para sa siyudad na dagupan. Taatan na taten tanagagik produkto nasara may matalisiw ya inhinyero siyudad na dagupan inaral da. From here, limarad arumat ni raya lugar, walay unta niya flood mitigation project da, si katuman so singa angalan day idea, posibleng possible, usaran at siyudad na nagupan. Iman niya plano at ating tanagagik. Paano nga ba planong solusyonan ng pamahalaan ang pagbabaha sa lungsod? Meron tayong tinatawag na short-term at long-term solutions. Ang short-term solutions ay ang agarang solusyon upang maiwasan ang pagbaha sa Central Business District sa tuwing tumataas ang tubig. Ang mga halimbawa ng short-term solutions ay ang mga pag-inspeksyon, pagbibilang at pagsusuri sa lahat ng mga kanal, at direksyon kung saan patungo ang mga tubig sa mga kalye ng ating lungsod. Paglalagay ng pumping stations sa mga mabababang lugar. Gagawin ang mga sumusunod. Una ay ang summer
river gate na iiwang nakabukas at dadaluyan ng tubig papunta sa mga ilog tuwing tag-init. Ang pangalawa naman ay ang overflow gate na bubuksan tuwing tag-ulan at sa panahon ng mga bagyo. Ang floodgates ay magbibisulang mga pinto na haharang sa pagpasok ng tubig tuwing high tide o mataas na tubig pabalik sa mga kanal ng lungsod. Kaakibat ng mga floodgates ay ang mga itatayong pumping station sa mga sumusunod na lugar. Ang bawat pumping station ay siyang maglalabas ng naipong tubig mula sa mga kanal ng lungsod pabalik sa mga ilog. Susuriin ang lahat ng mga river dikes sa lahat ng kailugan ng Dagupan, kasama na dito ang lahat ng creek at estero sa ating lungsod. Malaking tulong ang pagsusuri ng topografiya ng ating lungsod upang malaman natin kung saan ang mataas at mababang lugar dito sa atin. Ito ang magsisilbing gabay sa pagbuo ng mga bungi-bunging river dikes at ang pagtataas ng mga ito kung kinakailangan. Babakuran ng sheet piles ang lahat ng daluyan patungo sa kailugan upang maihiwalay ang tubig sa ating kalupaan. Tatakpan ang mga nakahilerang sheet piles na siyang magsisilbing dike upang maging harang sa mga tubig patungo sa kalupaan. Ito ang ating mga ginagawang paghahanda sa muli pang pagtaas ng tubig dagat para sa mga susunod na henerasyon. Maglalagay din ng mga sewer pumps sa mabababang kalye ng lungsod. Ang mga pangunahing estero sa lungsod, gaya ng Mariposa Rizal, Galwan, Zamora, ay uunahing i-rehabilitate upang maging maayos ang daloy ng tubig sa Central Business District. Magtatalaga din ang mga water patrol upang manatiling malinis ang mga ito. Pag-aaralan din at susolusyonan ang mga illegal settlers at mga strukturang nakatayo malapit sa mga nasabing creek. Ililipat sa mas maayos at ligtas na lugar ang mga bahay na malapit sa mga esterong ito. Lalagyan at gagawa ng prefabricated structure ang mga estero upang lumaki at mabigyan daan ang mga tubig na manggagaling sa mga kanal patungo sa pumping stations. Ang pamahalaan ng Dagupan ay maglalagay ng isang malaking water meter gauge sa may tulay malapit sa Star Plaza Hotel. Magsisilbi itong pamantayan upang malaman kung gaano kataas ang tubig at kung anong aksyon ang dapat nating gawin. Gagawin at pag-iibayuhin ang mas maigting na dredging na mag-uumpisa sa bungad ng Pugaro, magmula sa dagat patungo sa Pantal River at mga ilog ng lungsod. Isa-isip natin na ang ating mga kanal, ilog o dagat ay hindi basurahan, kundi isa sa ating natatanging yaman. Ang pamahalaan ng Dagupan ay tumutulong sa panukalang linisin ang lungsod, lalo-lalo na ang mga kanal, ilog at iba pang daluyang tubig. Gagawing ecotourism park at tourist attraction ang buong dike ng Pantal River na magsisilbing pasyalan ng mga mamamayan. Ang bawat pumping stations ay gagawing boat stations sa maaaring gawing transportasyon ng mamamayan sa lungsod. Sa pagkakaroon ng isang comprehensive master plan, magsisilbi itong gabay ng ating mga pinuno tungo sa pagresolba ng pagbaha. Kaya't makipagtulungan tayo tungo sa pagkamit ng mithiing maging flood-free city ang Dagupan. Si katutan na tatang tanagagig sa may programa flood mitigation control para sa syudad na Dagupan. Unfortunately, tatang tanagagig si katutan so agkwantano lakapunda, implementada, gawenda, tapyanjaruntan, at minabang so pangkalahatang Dagupenyo. At satan so flood mitigation program ya informa at atang tanagagig nasamay apalabas ya administrasyon.
may administrasyon ng dati Mayor Brian Lim. Wala ko mo, nagtilaban la ko mo, laukan na singa kulor na politika at atong tanagagik, aglapiga. Without necessarily, agtila na kaukulan niya, galawan ni rate daladala niya, itagi-tagi, irarata na tatang talagagik, agauntan, makaiwas sila ba't adala. But the question now is, makaiwas na ba tayo sa dala? Nakaiwas ang mga daan natin, probably, dahil tumaas. How about naman yung mga apektadong mga business centers, mga bahay-bahay, na nalubog dahil sa pagtaas ng kalsada? So, yung mga questions na lagi natin tinatanong mga kapaborito. Tani, nitanla, lalamot, sumamauran, agauntan, ha? Ay, okay. Anyway, sa muling pagbabalik po ng mga senador sa Senado, at saya'y palabas iran na agaw at ating tanagagik upang magtrabaho. Ito po'y natawag po yung pansin natin sa isang magandang panukala. Ito po yung reforma sa nutrisyon at libreng kolehiyo na unang inilatag ni Senador Bam Aquino sa special session ng Senado. Ang sabi ni Senador Bam Aquino, layunin nitong amyendahan ang Republic Act 11037 para palakasin ang National Nutrition Program at wakasan ang problema sa stunting o pagkabansot ng mga bata at estudyante. Diyan sa ito alabat at ating tanagagig, agauntan. At si Mrs. ko lang bangat, yung mambabangat mat wala Department of Education at ating tanagagig. Sa kwanto lang, ang kakalag, grade 1 ko natan, bansot. You see, bansot ang kakalag, singara, man idadlabat na, antay may grade, anton, 2 years old, 3 years old, at ating tanagagig, bansot. Dahil kulang sa magandang nutrisyon. Kaya naman, isinalang ni Senador Bam Aquino ang Senate Bill number 2272 o ang masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act. Ayon kay Senador Bam, hindi mapagtatagumpayan ang laban sa edukasyon kung nagugutom ang mga mag-aaral. Kaya sa kwanto, Mr. President, mga kasama kwanto, ang nutrition po ay isang long-term investment para sa ating human capital at ekonomiya. Ang mga batang malusog ay mas may pagkakataong magtagumpay sa paaralan, maging produktibong bahagi ng ating workforce at makapag-ambag sa pag-unlad ng ating bansa. Ang Expanded National Nutrition Program na ito ay tutugon sa isa sa pinakamalaking reformang kinakailangan ng ating sistema sa edukasyon. At sa ilalim ng panukala, isusulong ang malawakang reforma sa kasalukuyang sistema ng nutrisyon sa bansa dahil ang gutom anya ay direktang nakakaapekto sa utak at kakayahan ng batang matuto. Diba? Sa kwandalante, hindi ka matututo kung kumakalam ang iyong sikmura. Wala kang konsentrasyon. Taaburido may agas mo. Isturbon to ka, gontan. Kaya sa ikwanto ng Senador Bam Aquino, ang isang gutom na bata ay hindi makakapag-focus. Ang isang malnourished na utak ay nahihirapan na maalala ang pinag-aralan sa eskwelahan. Kaya naman hinihikayat ni Aquino ang kanyang mga kasamang senador na suportahan ang isang bisyon kung saan wala nang mag-aaral na Pilipino ang mahihirapang mag-aral dahil sa kumakalam na sikmura. Hindi po natin malulutas ang krisis sa edukasyon kung hindi po natin tututukan ang isa sa mga ugat nito, ang kakulangan sa nutrisyon na nagsisilbing hadlang upang epektibong matuto ang mga estudyanteng Pilipino. Bukod sa feeding program, isinusulong din ni Aquino bilang author at principal sponsor ang kakapasalang na Last Mile and Gida Schools Act para magpatayo ng mga eskwelahan, kalsada
at maglagay ng internet connectivity sa mga malalayong komunidad o geographically isolated and disadvantaged areas. Sana, Senador Bam, mapansin mo rin yung daan doon sa papuntang Kalit Elementary School. Ay grabe mat, so dalanda di man, ditan at Kalit Binmali, Pangasinan. Patuloy din yang binabantayan ni Senador Bam ang pinagpapatibay na Universal Access to Quality Tertiary Education Act o ang batas para sa libreng matrikula sa kolehiyo na kanya ring binuo at isinulong. Para naman sa mga pamilyang nagigipit, aktibo niyang pinaglalaban ang Assistance to Individuals in Crisis Situations Act o AX upang matiyak na tapat, transparent at walang pamumulitika ang pamimigay ng ayuda ng gobyerno. Ay sana makita yan. Ni Senador Bam, yung walang pamumulitika. Marami na tayong naririnig. Pinipili lang ang nabibigyan, Senador Bam. Bahagi rin ng kanyang isinusulong ang Anti-Political Dynasty Law, Presidential Merit Scholarship Program, ang pagpapatayo ng National Center for Geriatric Health, Geriatric Health, yon, Geriatric Health, yon, para sa mga senior citizen at mga pagbabago sa GASP Act para sa mga maayos na sistema ng edukasyon. Giit ng mambabatas, kailangan magtulungan ang mga ahensya ng pamahalaan, lokal na komunidad at pribadong sektor para tuluyang mawakasan ang krisis sa edukasyon. Sa ikwento ng Senador Bam Aquino, simulan po natin ang pag-unlad ng ating bansa sa pinakapundasyon, isang batang Pilipinong busog, malusog at handang matuto. Ninyay, dengar lang tayo. So sa may diskurso to ng Senador Bam Aquino at loob na Senado ni Pakar at saya ya loy at atang tanagagig. Mr. President, mga kasama, ang nutrition po ay isang long-term investment para sa ating human capital at ekonomiya. Ang mga batang malusog ay mas may pagkakataong magtagumpay sa paaralan, maging produktibong bahagi ng ating workforce at makapag-ambag sa pag-unlad ng ating bansa. Ang Expanded National Nutrition Program na ito ay tutugon sa isa sa pinakamalaking reformang kinakailangan ng ating sistema sa edukasyon. Ang isang gutom na bata ay hindi makakapag-focus. Ang isang malnourished na utak ay nahihirapan na maalala ang pinag-aralan sa eskwelahan. Hindi po natin malulutas ang krisis sa edukasyon kung hindi po natin tututukan ang isa sa mga ugat nito. Ang kakulangan sa nutrisyon na nagsisilbing hadlang upang epektibong matuto ang mga estudyanteng Pilipino. Simulan po natin ang pag-unlad ng ating bansa sa pinakapundasyon. Isang batang Pilipinong busog, malusog at handang matuto. Sikatutan na tatin talagagi ka, so sa may ni balikas to ng Senador Bam, jad pakanang ng tayo at atang tanagagig, marakap iraraya, marakap iraraya ya programa para saray, di ba sa ikwan tayo, ang kabataan ay pag-asa ng ating bayan. So we have to prepare this kabataan now. Tapyan jaron natatang tanagagik at si Karayas unsublay kasi yasa may mangbaliyo leader bansa tayo, mangidaulod bansa tayo Pilipinas. So we have to prepare them. Natan, no makapis ng nutrition da, siyempre agira makaasul na kakabatan, manairapan era makaasul na kakabatan, paano da na ani yaman uloy o uliyan subali tayo, no ang gapuyan tada. Agaw natatang tanagagik, piligrusutan. Nakaukulan, sariman uloy at bali tayo, aramay marlang so kakabatan da. Pero kangkulante, nakaukulan sirin, ukso yan timot, so sa may habiglaman da, nutrition da, to provide them, may jat ibalag da atatang tanagagik, because good nutrition is part of their growth atatang tanagagik. Agawantan, sana ito yung mga pagtuon ng pansin ng ating pamahalaan.
at palakasin pa natin lalo yung ating National Feeding Program sa mga eskwelahan. SBM, Sari Balitan Matwa. Sa ikabusol na Sari MBTF, managbalitay tilatan fake news, son tuloy kaya rin ni Nasaren Pakabat, tanpay mano, malalapo ni at Sari Marangantabay. Ang puta-putang Iran balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung... Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang
bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mga Antila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. Tuloy-tuloy sa Saray Balitan Matua. SBM Say Kabosol Nasaray MBTF Managbalita Tilatan Fake News. Kantabay ni sa lawas yun na kaaro kapaborito yun JCB Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Ballesteros JM Masantos Lalamat yang putang-putang yakabwasan idol kwanto. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Ganon din kay Sir Danny Cras ng DWC. Katabi namin dito sa station. Magandang umaga po sa inyo. Sa mga nasa kabilang banger din, lalong-lalo na kay Madam Jessa Saragosa. Wala tiladlik na binmali portion at ating tanagagik itawag imanok palabatlad saray Tagadtan at Barangay Nagpalangan, Barangay Amangkuro, Barangay Dulag, Balugot at Basing. Watan lamay buwer. Magbayanihan na lang po na ayusin po yan, ikamayat tapyan jaruntan at natambun-tabunan iramay agwaratel, iran daladalan ditan party na intew. Pagtulungan na lang natin, bayanihan, para mawala na yung nakabunton dyan na buwer. Agaw tanatating tanagagik, at nitayak tilatan, itabuntay at sararamay aguratul. Dala niya imaabot-abot at ating tanagagik yung dalang suluganan mo ditan at say tanol to, imbes din naringal mo balita at Radyo Pangasinan, say naringal mo litog kwanto.
Kaya pinakal iraratay litog. Itayak tayo. Ibilkag tayo. At sara may dalan niya in maabot ditan. Kaya si katuti ang gadnatan pitalaran tayo yakumon na idan na imano na sa lokal lokal na pahamalahan ng gobyerno po natin dito sa bayan ng Binmalay. Total dakol sa budget ng Saybali na Binmalay at baka pwede silang kumuldit. Paano sarag ti unkuldit at sa may pundo na balay at ikana at saratay panapigar at saratay daladalan. Aliwan say nagpalangan, aliwan say balugo, basing, dulagtan, amang kurolabat sumampu problema at dalan. Nadadalan timot so kalit. Amay kalit, amay paunlad eskwilaan. Ayagi, unman met. So dalan dadiman, litog met. Anto may kwento ng Senador Bam, sana maayos din, part na sa kanyang programa, maayos din yung mga daan papuntang mga eskwelahan. Kuldit tilabat na daisot yung budget. Sa tay 300 plus million, more or less, ya budget lang na sa Ibali na Binmalay. Tapian jaruntan at masumbulas-las. So bali na Binmalay at ating tanagagig. Pero antayo, ditan at bali na Binmalay, walay sa kuyo barangay ditan. Tinumbok dalaman so sa may gagamtan na sa gobyerno tayo, may ease of doing transaction with the LGUs. This time, ease of transacting with barangay. Yang gano labi, sarag mo'y mga lay barangay clearance, barangay certificate. Ipadalan mo labatla at internet, at computer. No walay kanupugan niya babayaran, GCash. No kabayar ka la, ipadala may papeles, may papers through sa may computer mo, di no cellphone mo, i-print mo labatla. Wala la, so sa may barangay clearance mo, wala la barangay certificate mo. This barangay is taking advantage of this technology. I-enjoyin tayo natin. Antayo no di na niya barangay. So tutukoyin tayo. Wadya. So impituyaw tayo mismo at kinan balugo punong barangay Urbano aka Nonong de Los Angeles. Pakinggan po natin. Okay, good morning mga kapaborito. Narito tayo sa tanggapan ni Punong Barangay Urbano de Los Angeles ng Los Angeles ng Barangay Palupo. Dito po sa Bayan ng Binmalay para siya naman po ay ating makakanayan at mustahin. Kung inyo pong matatandahan ay nabanggit po natin, na-congratulate po natin sila dahil sila po ay isa sa mga awardee sa buong Pilipinas. Sa lahat ng mga barangay sa buong Pilipinas, sila po yung nabigyan ng recognition sa mga kakaibang achievements po nila sa kanilang barangay. But before anything else, ay natin muna pagbati ni Kamanong, Kamanong, I should say, Babalay ba? Councilor yun. Kamanong, para po sa kanilang pagbati sa inyong lahat. Good morning, Kap. Hello po, good morning po sa lahat po ng viewers. Ang programa po ng DWJE 88.1 Radyo Pangasinan. Magandang araw po sa ating lahat. Okay. So, una sa lahat, Kap, congratulations. At pwede po bang i-brief nyo kami kung paano nabigyan ng recognition at ano po yung mga nagawa po natin sa ating mga barangay kaya nabigyan po tayo ng recognition? Actually, nung session kasi namin yun, biglang sinabi sa akin ng aking barangay leader na may pong nomination. Okay. Isa po ako sa na-nominate na awardee sa Philippine Leaders Award. So, nagulat, pero at the same time, na-pressure. Kasi nga po, parang ngayon lang ngayon lang, first time, national pa. Regarding naman doon sa Philippine Leaders Award, in-interview kami. Aside sa mga pinasa po namin yung mga projects po namin, ay may interview po. So sa interview, sinabi po namin yung mga naging programa po namin. So ako po mismo ang
ang aking advokasya po ay sa tatlo po kasi yun. Yung tatawag po natin transform, reform, perform. Pag sinabi po natin transform, ito po yung ginagawa po. Kasi ang mga tao po kasi gusto po nila may nakikita silang pagbabago physically. Yan. Yes. May nakikita nila na pagbabago. So kami po, ako po mismo, nung pumasok po ako sa politika, ang pinakayority po namin gawin na project is sa kapilya. Kasi yung nga po, sa lahat po ng gagawin natin, kailangan po natin unahin ng Diyos. Kaya muna po natin pinayos kasi yung kapilya po namin dati, luma na po talaga. With the help po ng ating mga kabarangay, sabi ko nga, magaling talaga ng Panginoon kasi nagtulungan may bayanihan. So hindi lang po siya basta donation, kundi nagtulong-tulong po lahat. May unity na nangyari po doon. Aside po doon sa kapilya, para kapamilya, andyan din po na yung mga ibang mga kwento po natin na transfer dito sa barangay. Which is dito po, isa po kasama to, ang administrative office po namin, ang session hall, andyan din po yung welcome art, kung saan po ay pinayos din po natin. Nagaling naman po sa pondo ng barangay. And last na transform na ginawa ko po is yung sa school, yung gate po ng school na kung saan po ay matagal na pong hindi po nagawa yun. Ang una pong nagpagawa po kasi nun is yung nakita ko which is 50 years ago pa po. And yung po isang reklamo nila kasi makikiti po yung ngayon. Kaya ngayon po na sakto din na ako po yung kapitan, pinagawa na po natin. At yun po yung unang pinag-amis ko na gagawin kong proyekto sa term na po. And then yung sasabi din po natin ng reform, ang reform po kasi is yung mapadali yung pamumuhay ng mga tao. So kami po dito sa barangay ay gumawa po ng ordinansa. Hindi lang po isa, kundi 29 na ordinances ang naipasa na po namin sa bayan. And ang isa po sa pinaka-masasabi ko kung nagawa po natin reforma is yung tinatawag po natin eco-baluluko. Yung eco-baluluko po, yun po ay pinagsama-sama pong sa segregation, kalinisan, pagtatanim, pagtipid ng kuryente at tubig at pagsunod po sa ordinansa. So yun po, sakap na po ng eco-baluluko. And then yung last is yung perform. Ang perform po, ang gusto po natin is mapakamdam natin sa mga barangay natin na andyan tayo, lalo-lalo na kapag-kailangan po nila tayo. So may mga previous po na mga calamities na nangyari po dito sa barangay, sa buong Bimali po. Ang una pong ginawa natin is yung tatawag po natin yung project Cup Noodles. Kung saan po ako po mismo ay nag-donate ng mga isang pack ng noodles sa bawat bahay. So 3 years na po namin ginagawa yan. And yung last po is yung pista ng pagkakaisa kung saan po ay imbis na magkaroon po kami ng magkagong festa, ang ginawa po namin sa mga donations na nakalat po namin ay ibinigay na po sa lahat po ng pamilya dito sa ating barangay. Actually, nasaksihan ko kakaiba yung kind of leadership na pinapakita ninyo. Of all barangays dito sa bayan ng Ginmali, kaya yung parang na-appreciate ko kasi kita ninyo, yung inyong opisina, kakaiba, yung inyong session hall is kakaiba din. Parang nasa session hall ako ng Sangguniang Bayan or Sangguniang Malalawigan. At nabanggit niyo yung kanina yung ecosystem po ninyo na program. Paano naman po ninyo na-address yung waste? Yung basura po ng barangay? Last year, November, nagkaroon tayo ng problema. Hindi lang po barangay Baluluko, kundi buong bayan ng Bimali, buong probinsya ng Pangasinan. Nag-stop po sila ng pamamalitan ng basura. Kaya pinag-asipan po talaga. Kaya nung last year, nag-budget na rin po kami na magkaroon na po kami ng MRF. So sa MRF po namin, napagawa po kami ng actually 4 po yun, na malalaki, na may tulong para pwede po natin ilipat. Sa basura po kasi, sabi ko nga, ang pinakamalaking problema ng isang barangay ay basura. Kasi lahat po ay may basura. So ang ginagawa po namin, of course, segregation. No segregation, no collection. So yun po, mababawasan na po yung pagtapon ng mga tao ng basura. Kasi yung mga nabubulok, pwede na po nilang lalagay sa mga pupusok po nila. And then yung mga tagang pagkain, pwede naman po nilang ipakain sa hayop po nila. Yung mga recyclables naman po, yun po din yung tinatabi po nila at pwede po namin kunin. So ang tinatapon na lang po talaga nila is yung mga residual waste, which is yung mga
balat ng chichirya, mga diapers, pero yung balat ng chichirya po, candy wrappers, mga plastic labo, ang sasabi ko sa kanila, gawin pong eco bricks. Okay. Sa eco bricks po kasi, makakakolekta po tayo ng 80 to 150 na plastic ng junk food. Yes. Which is napakadami, ilalagay lang po sa isang 1.5 na Coke. So yun po. And then, so nabawasan na po tayo, talagang tinatapon na lang po talaga natin yung mga hindi po mapapakinabangan. Ngayon naman po sa mga recyclables, yung po yung mga ilalagay po natin sa MRF. Sa bawat pong ginagawa po nila, kunwari po ay, ito po yung eco points po namin. Sa bawat ginagawa po nila ng pag-segregate, pag turnover po ng mga papel, bote, bakal, plastic, pagsunod po sa ordinansa, pagtatanim po, paggamit po ng mga recyclable materials sa pagtatanim, pagtipid sa kuryente, pati paglinis sa mga kapaligiran po nila, may points po yan. Yung points po yun, pwede po nilang kolektahin na dumami. Pag gusto na po nilang ipalit, pwede po nilang i-redeem sa mga items, sa mga school supplies, grocery items, household items, pati na lang po kasi yung mga burger tickets po kasi namin may bayad po yun. Ngayon, pag naipon po nila yung points na katumbas po nun, malilibre na po sila. So ginagawa na natin Yes po, yes po, ginagawa po. Yes po. So gawin na po, ang ginawa po kasi namin ulit ngayon, bago lang po, yung in-integrate po namin sa system po, yung sa electronic. Okay. Nabanggit na din po niyo yung system electronic sa CAP. I think you're the first na barangay sa buong Binmari or even in the whole province of Pangasinan na nag-implement nito, although sinasabi na ng ating gobyerno, yung easing of transacting with the government through the computer system. So, anong ginawa niyo na isip po ninyo ito? Noong unang-una po kasi talagang gustong-gusto ko na po talaga magkaroon po ng database. Kaya noong nag-paikot na po ko ng mga yung mga OJT po sa amin para makakuha ng database. Yung nga lang, pag i-record po sa computer, medyo matagal or possible na mawala. Ngayon po, may naisip po nga tayo bilang pinakabata po kasi kapital dito po sa bayan ng Binmari. So yung utak ko po medyo likot na tayo iniisip. So yun po, nakita ko po na magkaroon talaga ng system talaga. Dapat magkaroon po tayo ng system. Hindi lang po pag-record ng mga data, kundi pagkagamit din ng mga kabarangay po natin. So ang nangyari po, may nakita po ako sa Facebook na mga nag-offer. Actually, nagtatanong na po ko, mahal po talaga magpagkakaroon ng system. Eh, nagkataon lang po yung nakita ko pong system ay mura. Though hindi pa po siya nakabudget, kaya po ang ginawa po natin ay sinampalan po muna, inabunuhan po muna natin. Ngayon po sa system na po yun, ang kinagandaan po nun, kasi meron po kaming sitio Pandal. Okay. Which is kailangan mong pang mag-motorboat, baka na mapunta dito. Yes. Inaawa po ko sa kanila. Naawa po ko sa kanila kasi naglalakad pa po sila sa Pilapil, maglalakad pa po sila papunta dito. 30 minutes po sila naglalakad. Ang layo. At may mga nasubukan ko din po gustong kumuha ng barangay gabi na. So sabi, paano kami makapagbabalin ng barangay tapos na yung office hours. So, dito po sa Balugo AI Assistant, ang mangyayari po dito ay anytime, anywhere, pwede po sila mag-request. Ako po yung admin, sa akin po yung approval. So, pwede po sila mag-request kung gusto po nila kumuha ng barangay clearance, business clearance. Actually, meron na po doon digital barangay ID. Kung magkakaroon, pwede na rin po nila nagpakita na verified naman po yun na taga dito po sila. So lahat po ng mga documents ay pwede na rin po nila nag-request po. Napakaganda po niyan. Paano naman yung, di ko ba pag nag-i-issue tayo sa barangay, nag-i-issue ng barangay clearance or permit or gano'n, may binabayaran sila, kaukulang babayarin. Paano po yung pagbabayad niyo? Actually, ang ginawa po namin ay pwede na po siyang gamitan sa GCash. So GCash, papakita lang po nila yung proof of payment, saka po nila sisend po namin sa kanila na pwede na rin po nila ibigay. At nilalakad na rin po namin na kung saan
ay diretso na lang po yung payment nila sa land bank account po namin. Alis hindi na po dadaan sa amin. Yun po yung ilalakad namin. Medyo maproseso lang po. Pero yun po yung pinaplano natin. Tapos, doon po sa system po namin, sinama na po natin, in-integrate na po natin yung sa EcoPoints. Kung saan po, yung mga tao, kapag may mga nagawa po sila ng task, may scan lang sila ng QR, dadagdag na po yung points nila doon sa profile po nila sa system. At kung kailangan po nilang i-redeem, pindutin lang po nila kung ano pong gusto po nilang i-redeem. Kung grocery items, 1 kilong bigas, pindutin lang po nila, ipapakita lang po nila sa amin, makukuha na po nila yung goods. So, kumusta naman ang pagtanggap ng mga tao sa mga innovations na dito sa school ninyo? Ang pinakamahirap na naman po talaga dyan, syempre yung mga matatanda, hindi na masyadong techy. Kaya ang hinahabol ko dito yung mga kabataan. Sila po yung talagang pinupuntahan ko, nakipagtulong po ako sa mga SK officials, tapos yung mga may mga estudyante din po ako sa PBMA na pwede ko po din makitaya sa kanila, or pwede din po yung mga mag-work immersion ng mga kabataan, pwede po silang umikot kasi yan talagang mas magiging madali yan para sa mga kabataan po natin. Kasi nga medyo sila sa technology. So pwede naman pong mangyari doon. Sa isang bahay, basta may isang tao doon na may hawak ng phone nila na nandun na yung profile nila, may ganun okay na po yun. Kaya hindi po lahat na nandun, kahit isa lang okay na po yun. Kasi ang pwede din po natin gawin sa susunod na inaayos po namin yung pagbibigay ng ayuda. Para hindi na ganun po magulo, may sistema na po tayo, hindi na po madodoble, hindi na po matataya, alis isa sa bawang pamilya po. Ayun. At least napagaganda po doon ng kapano ha. At sabi ko nga, you deserve yung award binigay sa inyo and recognition. At again, we're looking forward Kap, sa mga future na programs pa po ninyo dito sa inyong barangay. Thank you so much for the accommodation, Kap, and your message para sa ating mga barangay. Ang message ko naman po sa mga kabarangay ko dito sa Barangay Balugo, kami mga barangay officials ay isa lang naman po yung nagsusi talaga namin dito yung pagkakaisa. Kasi pag nagkakaisa po, magiging madali po ang lahat. Siyempre, nandiyan pa rin po yung check and balance. Pero minimit po namin na kung maganda yung proyekto, maganda yung programa, wag mo na kontrahin, di ba? Kasi maganda na eh. So yun po. And gusto ko lang din sabihin po sa mga kabarangay ko unang-una, yung award na yun, kung ma-receive po natin, ay hindi na po para sa akin yun, para sa atin po yun. Kasi sabi ko nga, mas yung award bonus na lang po talaga yan eh. Bonus na lang. Kasi ang pinakamalaking tagumpay para sa akin is yung tiwala, suporta at pagmamahal na pinapakita niyo po sa akin. Kung saan mas lalo po kung ginaganahan, kung saan mas pinapakita ko po na kailangan pa pong ibigay yung best po para may mabigay yung tamang serbisyo na mararamdaman niyo po yung malasakit ko po sa inyo at yung pagmamahal ko po sa Barangay Balugo. So maraming salamat po. Okay, so yan po mga kapaborito, si Punong Barangay Urbano, aka Kap Nuno ng Barangay Balugo dito sa Binmali, Pangasinan. Again, Kap, thank you and congratulations sa sabihin nyo. Po. Si katutan na tatang tanagagig sa aming pitoyetay kinin na punong barangay Urbano de Los Angeles na barangay Balugo for their achievement sa mga innovations na ginagawa sa kanilang barangay. First time sa isang barangay na meron po silang parang magandang programa, the ease of transacting with barangay, with the barangay at ating tanagagig through the use of this computer at ating tanagagig. Ito, so it's another day, another Riklay Binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas, manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. By the way, huwag niyong kalimutan yung ating Operation Bukol dito sa ating himpilan. This coming Saturday na po yan, June 27. May mga darating po mga expert na mga surgeons at sila po ay mag-uopera ng mga maliliit na bukol. No, ha? Kaya alas 7 ng umaga, mag-i-start po yan.
Dito lamang po sa ating himpilan, 3rd floor, Jumel Building. Nasa pagitan lamang po ng SSS at saka ng Tunis Lumber, ha? Likna Ibin Malay sa SBM, Sari Balitan Matwa, sa kabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Kantabay lang ula sa ilawas yung kaaro, kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kay iba't ima the technical side, si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal, with Jail Franz Kayabyab. At abayan ang susunod kaagad ang punto por punto kay Atong Remo. Dito lamang sa number 1 pop news station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito! Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan